Oh, good morning mga katiil. Ligo ta mga katiil kay simba taron sa atong Buenos Dios. Ligo ta kay han. Anto na ami mga katiil. Ito na kay ito ang ulan na dungog gid ako mga pag-ampo nga isa pa wala na Lord kay wala po kayo simba ra ba meron. So salamat kayo kay ning hayag. Nah, lihok na mo tayo, nimba na ta. Dahil kinahanglan sa usa ka Kristiyano ng katapusan mga adlaw, that all Christian must hunger to the word of God. Amen. Kinahanglan ka ang tanan mga Kristiyano sa katapusan mga adlaw, gamahimo silang uhaw, gutom kanunay sa pulong sa Ginoo. Amen. Ilan ang tapat, di gutom ba ka? Ha? Kung sabay kailangan sa tao, ito. Pag tunay hukad, hindi ka bawa. Dito rin. Ha? Pero kung huwag ka kutba, bisa pa kung sa humaro, bisa ka ganahan budoon. Pero kung dikutok ka, bisa lugaw lang na. Ang ihaon, bisa ka ganahan bubiyak, at gusto nyo ka mukhaon. Dito ba? Kayo na ang tao buto. Amen. Amen. O, bago pa tama kayo sunod, na sa Biblia, daghang mga tao na tagak sa iyang pagkaalagad, gumikan sa kagutot. Amen. Gumikan sa pagkaon. Maulang na ang taktika sa yawa, gikan pa sa Old Testament, hanggang sa New Testament, is the same. Buhagin mausap ang taktik sa yawa. Usap ang taktika sa yawa, gikan sa Genesis, usap ito, panahon kang iba ang nanan. Usap itong tulog ng mga taktik sa yawa para mahulog ang tao. Number one is, last of the flesh, ikatawang last of the eyes, ikatawang the pride of life. Ang kailipon sa umod, kailipon sa atong mga mata, o kining garbo sa kinabuhi, bawal usa ka mga palaglak sa kinabuhi sa tao. Amen. Amen. Una, pag-abot ng Jesus Christ, panahon sa tentasyon ng Jesus, pila ba ka na plaza sa Jesus? Ha? 40 days and 40 nights. Doon gihapon challenge sa iyang kinabuhi. Gihingla sa sayawa, giilan sa sayawa, katulungan gihapon taputan. Amen. Usay niyo sayawa ang Jesus? Ha? Usay niyo sayawa? Hibuha kining pinapay ang bato. That is last of the place. Amen. Kaya lipon sa unod, kaya nabalo ang yawa ng usap
sa witness sa tao. Tao. Tama nila. Amen. Bawala na sa panahon sa ministry ni Jesus pakaisunan. Datinaya si Jesus ang Christian sa lahat mga sumusunod. Iyon pa ni Jesus, naibalo mo kung unsa ang inyong sinigulong ako. Naliman ka kapila kalibo na nasusunod kay Jesus. Dahil ibalo ang mga tao ang grabe mo himong pinako si Jesus. Gawa ka tinapay o lima ka. Ano? Lima ka tinapay na itong brakasta? Ha? Bilang kalibo ipakao? 5,000, 4,000. Wilabot ang mga bata o mga babae. Bilanggo, bilanggo. Dagdating sa mga tawag, dami ka bilanggo. Sa panahon ni Jesus. Kung tayo si Jesus, di balo ko kung saan yung susunod na ako. Dili na bilanggo ang inyong isunod. Amen. Iyon pa ni Jesus,